Minsan kasi tendency ganito, kapag ang tao umu-okay na yung buhay, maganda trabaho, sumusweldo malaki, okay naman yung pamilya, walang sakit, maayos yung relasyon, minsan may tendency, nakakalimutan na manalangin sa Diyos. Nakala nila okay na yung buhay nila, hindi na namin kailangan ng Diyos. Minsan nakakalimutan na rin yung concern para sa ibang tao. Nang iniisip na lang, pag o basta okay kami, okay na tayo doon. Nagiging kampante na sila. And my prayer for us, na hindi tayo maging kampante sa buhay lang natin. And sometimes we pray, Lord, basta bigyan mo ko dito, trabaho, pamilya, bahay, sasakyan, okay na ako. You know what, that kind of prayer is good, pero it's kind of selfish. Kasi sa sarili mo lang yung pinagpe-pray mo, eh, tama ba? And minsan ganito, merong false humility. Lord, bigyan mo lang kami, Lord, ng araw-araw, sapat, okay na po yun. Gusto mo ba ikaw lang ang binabless ni Lord? Pwede ba natin palitan konti? The Lord bless me with so much para yung sobrang makikiging blessing din ako sa iba. Amen! Naalala mo ba yung mga kapatid nating nagugutom? Huwag ka lang mag-pray. Ang bilis mo naman mag-pray. Di ba? Kakain. In Jesus' name. Amen. Take Lord. Kaya na! You pray for others as you go concern for them. Sabi ko sa anak ko ganito, Jay, dagdagan mo yung prayer mo, Lord, maraming salamat po sa pagkain na binigay mo sa amin. Ang sarap eh. Kakain na naman kami, Lord, ng masarap. Pakainin mo po yung walang makain. Hindi lang yun. Sabi ko, plus, lahat po ng pamilya ng mga anak mo sa Jesus Comfy Church, pakainin mo rin sila ng masasarap. Why? The tendency kapag okay tayo, nakakalimutan na natin yung iba. Pwede ba bago ka kumain, ipanalangin mo rin yung mga walang makain? Tapos ang sarap ng pagkain mo, ipanalangin mo rin na kami, makakain din kami ng masarap. Sabi mo sa katabi mo, ipag-pray mo rin kami. Itanangin ko itong church na to, bawat isa sa atin, paglabas natin dito, hindi na tayo nagmamadali lang ng pray sa pagkain natin. O, na-promote ka sa office. Promote ito ko, yes Lord. Pastor, testimony na naman to. Ano gagawin mo? You pray for others. Lord, I pray sa mga employees sa church. Lord, dalangin ko na ikaw din ang mag-promote sa kanila. Lilipat ka ng bagong bahay. Huwag kang maging kampante na ikaw lang yung binabless ni Lord. Lord, thank you. Lilipat na kami, God. Ang laki ng bahay namin. Magpapaayos kami ng bahay. Lord, dalangin ko yung mga kapatid namin na walang sariling bahay, magkaroon din sila ng sarili nilang bahay. Yun ang panalangin din ang maging puso natin. Diba? Nagka-work ka na, natanggap ka na, tagal mo na nagpe-pray, binigyan ka ni Lord ng work. Wow, Lord, thank you, Lord, may work na ako. And then, the Holy Spirit speak ito eh, you pray. Ano pe-pray ko? Pag-pray mo rin yung mga tao na naghahanap ng trabaho na wala pa rin nahahanap hanggang ngayon. Estudyante ka, diba? Top 1. Pasado ka sa exam. Yun lang ba yun? Hanggang doon lang ba? Pag-pray mo din. Lord, I pray sa lahat ng mga kabataan dito sa church na kung ano yung anointing, wisdom, knowledge, yung pag-angat mo sa akin sa school, dalayan ko lahat ng estudyante na umaattend dito, makaangat mo rin sila sa school. Yun yung concern natin for others. Na hindi tayo maging kampante lang sa sarili natin. Let's read this. 11:25, Kawikaan. Ang taong sasagana. Sabi doon, at ang marunong tumulong, alam nyo, ang isang susi para sa kasaganahan sa buhay ay yung pagtulong mo sa iba.